ذو العرش المجيد فعال لما يريد وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم أرسله الله إلى الناس كافة لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Mga pagariyami, aguskanwa, mga bubayami, mga wataami, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada lagi dia nama la alimu wallah ay pumbagay niyan, makuurip niyan. Yang kutuwa kang kunanauan niyan nun wagama. Isabutan niya nun, sukala iyar daw agama, nagsukala akay importante yung mga simba sa irkanya. Iman to nasiktan na mapapadalam sang kaiya barakat na ulan-ulan. Ulan-ulan nakapapadalaman sa limo adikas harapan dapat ugdag manusia. Ayag umata mapapadalam si alimu awit-wit sang kaiya umma. Naswallah. Di berkitan wala kini sampai kau yang bigtanu sangka iya ulan-ulan. Puan sa upamakak pananut tanun na baan dasi kumyaw na Ramadan. Namapakay adun ako mga pamilyatan o mga kalulutan tanwa. Padagtanu sira na minindayo sang putuwa ulan-ulan. Ini pagdatanos sila ko mga simba ko Allah. Lagi ko kapamuasa suka tarawih. So taman ko ibarat na babu katengkas aseon na imanto na matatagusiran sang putaling kabu mga kuburiran na dito tanusiran pagdingilan. Uwid na ya dito noron pakalilipatan na insyaallah na adna Ramadan na sagad. Na ayaw makat Ramadan na sa mga pamilya tano na bataniran pagkajingili asisi tano sang kutualing kabu mga kubutan sa mauto na umanisa na langan sa panaguntaman na ilot sa panisakay sa diyang kaiya inisampay niyan sang kaiya barakat ulan-ulan at tala ka na malalimu yang kutua kabasatan wa upama makakapragun na kana bamatag kasya ko ako kampus sa kabalas kabalas iya katubutuda ayag umata o kalaing balas sunwallah nasum suwallah. Yang to hadith qudsi mi alaitan to kagiya atir Nabi sallallahu alaihi wasallam akatir wallah kullu hasanati ya'maluha ibnu adam tada'af lahu min 10 ila 700 dha'f. So langon-langon na imang galib ko manusia ang mga simba na pagkatak na wala subalas yan sa ipuon sa 10 na taman sa 700 ta. Illa siyama fa innahu li wa ana ajzibi inuntabu at wala amin kulalan ko nila o nabi so puwasan kaginan narkakananan na kusakan ibalas. Ayat kanu dan roon ada sapa daw wala so hajj, so jihad, so mga sadaqat, so mga sambay nga mga farado, mga tahajud. Ayaw po siapa wala asimbo oripan na sa Ramadan. Kakagi amay ka mata na makapramadan sa tulabos linang suripan na miyatang pag-agyuto na simba ay matauro na suwala agusod ng Ramadan. Na ang kaino nakagi as Ramadan na isa ay pagandoon niyan uripan. Na matang kadag po ginawa niya na mapian do matatago na suwala natitikayan niya. Maado ng patamuraqabah. Anak dia yang sada mata tawan-tawan sama pian din matatag naswalla na pagilay niyan. Nagituy sa bapa mapya miyaman dengan dinaw sa bukawaw
na dinya na pungkulaw la ano ba niyan Ethiopia so Ramadan niya na sa ibarat na igira dapat ba kay layron na kumanikreto minum na kuman kakataon niya na swala na pilay niya nakagipiginin sa urong Ramadan na dinya no tumapungkulaw la dito sabab di tanong pakalilipatan isa ang dawan rakatan Ramadan na pumpiatan tanon yan sang kaya 20 Agusyaw itaman sa 30 iya kabaluitan ayak ako pinataw niya nalalayon mipapakan ko puso yan na mata na swala na pilihan si ko mga kadawdaw na si ko mga kadawdaw afdalul imani an ta'lam anna Allah maka haythu ma kunt ayak ko na makalalabi kaparati ako Allah na matangkad masati man sa pikir ka mata na swala na pilihan sa mapiadak ka din matatag malon ka man pamimikiran na ibarat na sisigasang ka iya darpa ando dun sa mga tunganay ka mga ginawain ka nasuparateyan ka lalagi no parateyan ka upang makabaka makaripag sa sibu bar ka matao makaripag ka sa Luzon o di na makasung ka sa isa ingat ibarat na sisigasahong kung nga mapya sumranaw na bang kaunukilay nasuparateyan ka na dit na banyan upang nakaalin so para tiyang kanadit na ba niya nakakitang ko na mata na miyatang kada saka na isakad na miya wala bat tengar amurit Ramadan amya ka pagdimat kubangan ke una minit tadi mo Ramadan yan na madidi yang wato hadis na pikir yan yadaw syahwatahu wa ta'amahu wa syarabahu li ajli ino siya padu Allah sa Ramadan uripan akagi ini pilakyan so lilinin yan kung kapakamuayan yan kuda rupa yan kaya kuda niyan so panganang kada gusto panginginuman nakapantag na kada sigo Allah nagyutoy sabab aswal na ng ganyan subara puasa sa dua akasusunod kapipi aginawa farhatun inda al-iftar wa farhatun inda liqa'i rabbi kasusunod sang puto akasadapwalungan miyo maswita tangkas na pamikiran ng kama na mapia sumawat adi puasa na sagiwan siran sa kasusunuriran makaparate kasad amay day kaamalaataw apet dengkas aba lagi lagas ayat na kalilig na makalalangas aya ikadua kasusunur na mala kasusunur aginan so kipetunan o oripan si Allah farhatun inda liqa'i rabbi aisha qawnu Allah angkut po balas ada may layong mata balas ada manutangila wala khatara ala qalbi bashar balas adik kesang kaya gede-gede upan dapat manusia angkut tak pemikiranan yan nun kasung suwalla imata sang kutuakala imbalas yan sa diyang orip penian ang yamuas gitu kaya tero Nabi sallallahu alaihi wasallam walaula qadallahu li ahli jannati al-hayata lamatu farahan mata na upama kasuwala na danyan imasada aso mga tao ko surga narakiran so kawyaguyag adit na bayaran kapatay lamatu farahan na ibitat kunabi kamamatay siran sa kasusunod sa kapilayran sang putwa makalakbala sa imbalas siran wala gitu sabab akin ang lanas suorin pa namatay maayan ayat lagi diyan amala akakawasaan namala akadatu namala alimu na diyang kuto akapakang bilibukyan sa amal apan tagyan na balas si Allah yan na may aling sa halita andit ni kapakaw mo along anak kiyama sa pasadaw diyang kuto along anak kukuman natuwag na wala sa mga barapwasa na mamaning kibisiran na orianian na pakilakaan wala ang utway sa kung mga paminto ang kusurga dito sa baburayan ino napakasunod yung siran as sa mga buntaliran na lagi ukyang piling ulan o paganiatalin ng kwayat Masya Allah wujuhu yawmaidin nadiratun ila rabbiha nadira so mga parasiran nakipa kakakalaki ka susunur kamay ilairan sututu bunta lokad naniran nadratun wahidatun ila rahman ila ta'di lahu na'imud dunya wal akhirah so saprak mata akailaya uripan kubunta wallah
nadirun pakatimbang sulimu ku dunia nagu sulimu ku akhirat. So kapaka sulad ku surga nakadarandang nasukailaya ku Allah nadirun pakatimbang sukala alimu mapapadalam ku surga sangkut wakala akapipia ginawa kakidayang katupadna. Innakum satarawna rabbakum iyanan kama tarawna hadhihi al-qamar la tudamuna fi ru'yati. Miya kaysa na mamumutla yung isulan na buwini raw sunabi sallallahu alaihi wasallam mata na kailay niyo din subunta lukad na niyo sa lagi do kapapandango kailay niyo sang kayaulan o katatamparian sa kautuan sa knabaka no makapanggugumigta. Kaso kumakadin sa Malaysia, so kumakadin sa gingana Saudiya, kumakadin si sa pamana Marawi, naso kakile tanukulan na lagi-lagi, sak na balagi do kapagilay ako sa katawa-tao, ang makapunggugumi kita agiyang kuta magilayro. So kakile o mga oripan si ikwala, titubun talwala naknabasiran makapunggugumigta, na pagkailay swala kung mga barapwasa, na ay taman mga daya kapipi aginawa kagdam ka. Okay na di tanuron pakalilipatan na amay ka makasulid sa mga papupwa sa sangkot wa baburayan. Nakleban na dit na pakasulid as sa lakaw kiran. Dit na pakasulid na sa lakaw kiran. Nagyang kutwa kumayran walimu na mapiyaso Nabi sallallahu alaihi wasallam na danian mapakarayag. Ka wala khatara ala qalbi bashar. Diron kisampay sugada-gada upamikiran ng manusia. Allahu Akbar walillahil hamd. Subu supwasay siya padwala aamalu manusia o ana ajizi bihi nasak na mambu at tiwala imbalaso. Masya Allah. Yan na. Yan kaya Ramadan. Naisa at talan na kasi iyang mga agamatan no nagyang kutabiyati ang kutawatatano. Syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Wabayinatin minal huda wal furqan. So ulan-ulan na Ramadan. Naron minipantag so kiniturunan ko Quran. Hudan linnas at turuan. Kung mga manusia. Pupaki asabutan no Ramadan. Nagupakinawan yan ko mga Muslim. So Quran. Kung kaya pakataling umaw Ramadan. Pupaki tadman yang kiran amas mata na so Quran. Na ini turun sang kaya ulan-ulan kauba kalo-kalo na makambulingan sa mga Muslim ku Quran uba kalo-kalo nakatadman ng mga Muslim mamataan na sa Quran na ginani pangitaban apa pada naman nasabiti ka na ikukumpa sa paraturan ko tada kapupin na to manusia kulangan o pirik-pirik ka ba tado kawiyag yugiran so kandudulo na so kukuman na suti ayat na dunyab tarong naswala so adat parintah, pangitaban, mapapadala magkukuran at taman sa sukuran na matatag sa ting kung apala ng mga Muslim na mataan as sumanangiran at subagriran na matatag sa giyang kayong pama na umpunong na nila nakamasir sa nungiran subantugan niran mapiyagyan kaya mga sarwang na miyaturiran madam al-Quran mawjudan fi aydil muslimin fala yastati'ul gharbu saytarata 'ala al-muslimin taman sa sukuran nakandada ko pilaan sa pala ng mga Muslim na dito nagkagaay Europe kugi Amerika ubayran kagalang-galangin nag-ubayran na masusukong sa mga Muslim kakagya sa Quran na ginan sumanang mga Muslim naguginan sa bagriran na ayak kinanglan nakapagnaw ng mga Muslim sa Quran kaginan ipulong ulangon-langan o panyakit na mapapadalam ko kapagin daw ko leon pa si kumasa adapan sa Quran na jahiliya sumasa tungan na yung mga anti-or subtad, di makapikilala iya umanisa sa mga babagar na diran di panarabusawan sa mga lulubay. Sa lagi, di kapanarapan na manarabuso o mga limaw o mga lulubay, mga binatang. So din nasukya pa kao mga Quran na inidindigisiran ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na so din nasukya pa ka daw suniran ko suldo kabuntir Quran. Namit bigumpia siran na kaya bulungan sulangan o panyakitiran sa taman sa minisampay sa ayam niya pangaraniran na radiyallahu anhum wa radu'an miyasu at akiran suwala na gumiyasu at siran mampu si kuwala na ginani sa bapak kinanglan na magdamtano
agian kai aragaw ami pas gawatan na din abulong ay arwar sa kambelingan tanu ku Quran kambelingan tanu ku agamatan apya kita man tanu agian kai ulan-ulan iman tu kapapantagan ulan-ulan na Ramadan ulan-ulan na iya amay ka pumimikiran ko kinidaftar no kitab na telo mabubaloy agarangan niyan paganayron nagyang kai Ramadan na ipamamanikan niya na suuripan si Allah su Ramadan na pakatmbayran tangan niya na supisya katawan ku Allah pakaplantaran tangan niya nun na kung pangalimbo ano niya nun kaubak kalau na idawagun wala ang kutwarila sa asara mamuasa suuripan sa lilla na yan anapasad adik kebarang kasamata naswalan April yan nang kutwan langan umian dusan yan mansama Ramadana imanan wa ihtisaban ufiralahu ma taqaddama min dhanbi sataw atitu mamuasa satu lagu saparate ak wallah aku tuntut sabala tuntut kubala swalla na April on wallah sulang-ulangan umian dusan yan mapiapun ibarat nasi ko suldu miya kalima pulurabun na ayabu agal bakiyaki uto di nasila niyo to napalapaladen ang baradusa ko Allah urian yan namya kaum agiang kaya ulan-ulan na ini pamamanik kanina ginawa niyan ko Allah sa sumyang ko sa sangko papisang sabad na kargarga na di na parumanwa kapananang ko panatartop si iku Allah na yan na napasad amata anaswalan April yanon sulang-ulangwan yan dusan yan iyabna Adam law balagat tunubuka anana as-sama'i thumma astaghfartani ghafartu lak ay manusia na mapiap peneman solusang ka namiyang niyan sumanaw tagagun ko kawang-kawangan asarat itu pengenikarakan sarida na prida na kansaka masya Allah law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tusyriku bi syai'a la ataituka bi qurabiha maghfirah mapiap ayami talingumang karakana dosa dosa asyalana piana sulupa na asara sumungkarak na dia kong kay panakuto peruman na impiyakan rakas surila akan asyalana panena mampu surila asyalana panena mampu sulupa dia na mana niyan na diyang kay Ramadan napakabagarniyan supuyang pataan urip na gusto Allah sa taman sami sampay sa suuripan ko kaling-giling kiubetado kapag paginataw niyan na sila na imi pagpagudang kukad na niyan ya Allah nasakan na nakudab na ang tunay kabay akarakan ko kita di inakan ko kadatu akan kaadang peluy so kadatu ka tuwa ka sa giyang putwa lagi dia namada kadatu Allah naso Umar ibn al-Khattab na iyak ya sabutin yan ko kadatu yan atas tanggungan kena ubayak ya sabutin yan no na menang nagiti sabab pada niya na pangangarikan ayak penariuban niya inidagko sa lakaw ayak kaya sabutin niya nun atas tanggungan nagiti petero na ripakaginawa sa awidakan sa uban niya di masya pangkutan dito niya sa taman ako makasisir ya mangalala na ipagantap sa Palestine napakipagpungaritan niya nakaawidian akadawaban ad nabidulan so na mga taon tanamakan damar ng isun sa lungan na mga sa kanya ni mabagara mama pangangawit sa padian miya kaysa na adna sumya kada kuda pumadiin sa putahan na miyod ugang putay sa ko mga puyo yan na minong kau Umar na pirot yan nagyang uta puyo na ini sinuba yan sa uta mama na danyan din ka uta ruar sa kakit makaw masapat din tingin sa kato mama na ini sinuba akan rakagi yang kaya puyo ka miya baya-baya sumama uwi na din yan kataw na bagyo so amiril mu'minin na kaya timo no madaklata sa tinanahi amiril mu'minin na ino karkamiri da pakyawidi so kaya to kawino ng putamo mama sa dito sa Umar na miya mansi sa kaya lakyan na miya kagiraw sa Umar ahay pagari ko nag-iisos sa manak yang kaya Ramadan apakabagar niya na sumpataan oripan ako suwala sa giyo to ba asudan wano betadian na andamanay kabaluinian abetad as imi pakudang sa kabaya Allah na angkay ni
na ayam mambu apagam paganay apakasirun wala sang puta sirun yan umasa adit na kesirwan nagyang puta mga dato ad narantapan yan ngadiran ad agagitarar diran ako pagitayaran na ayamala na sa kanya na sudat to amauntol amala igagaw mala ikapli abiya baloy sa kanya na sara sa mayo matando miya ama nagumiya ina o pagtaw niyan ulangwan mapanit maputo yan ayay kadua na anduman ay mabali so kawasa aso tamukiran na mitwakiran sang puta malaka kawasan sa tulungan na mo masya kasabot tanira na so kiya kawasairan na kena wapantag sang puta beransuiran na uliyang putwa kalanta siran ni pamikiran o pamakasok pakatamo kena kakuha beranso na dito paguna na mga ay tamo kang putwa mga tungan ni tano di imbusud sa ngagay sa kalan sa apdo nas kakugugang ka mata no di metadulan tidak kau baka makaawin sa kiyasok na bukit so isa kabida mapukit nasiran na pipira kalan sa apit na mabasa alungan na diyan di mga widumangan mapigir adulo na diyan bangutos apit o pa makakako aila mo na swalla nasu da kindo mato nakamiskin na ilayang ka man nakaanak nito nakaapira tirata kusukian nasara katawa nila diyang kuta pangawain sikian na naminium ang kaayaw pamanap laban niya na pipira gatos kami Allahu ya Daud al-malu mali wal aghniyau kala'i wal fuqara'u iyali fa in bakhilaw kala'i ala iyali azabtuhum fin nari wala ubali hay Daud tigo wala na suman so tamok na tamukakan ang kaino nabaad na inimbota amiya kapuong kiinaya na makagagamak sa salad baad namin itumpok ka kung mga patid wala saga makabu solo pa wala ba namin itumpok ko na saga makabu miyakaw makasang kaya dunia nating galawas ka na magando do ka busang kutap na naka anak ayamat anak tubong busang kap man kakagi na tulong kaabaray ko oay na so at wallahi Daud so mga kawasan na ginan na mga wakilaknanan na so mga miskin na mga pamilyakwanan aginan ni mababaloy alam-alamaw panagunta man ng mga kawasa sa kasisya payranon nagupon direnon ng mga kawasa sa mga pamilya ko napakatintim na kansiran sa masakit na masapdawa siya sasadya kansiran dito kayo nung kwalungan na mo na andid ni sorry na makabagrang kita sumpata aniran wala kami kulala ng Ramadan namin baloy sa kanyan kawasa masya Allah si sa dunia nakawasa pa sa alungan na mo wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira amay wala kamay leng kasumanga tao ko surga kung iran di kang kaya kumaya na mata na may leng kaso kapapadalan mo ko tito man akadadaran kang kutamok na kusiko pito manana malakadatu yuto so kadatiran na tamokiran at yakin baya aniran sikuan wakabagaran Ramadan susumpataan oripan siko pamanakangudang ka sa mabaloy subagar ka aaya maknan yan na panimbang umapit asokot tamaraw-raw pantaku pagamagan pagisawitan nakaku pamanak pagtaw na pagisawitan nakaku na amal na pagisawitan nakaku agama kaanto na pagitungon sa lungan na morya ko pasad ka amay kapasigan ka so paman awid akal nakaku inaduga na pagtaw na amal na sa agama anda na manibarat na matapdang kutwa pagnataan urip na guswala ay pangulinin yan so kadagto yan ay pangulinin yan so tamok yan na so kaudan yan na so katay yan na so bangansan yan na sin yan pakimbayaan ko baya ginawayan aya palati ko yan na so saitan na so kadagto yan na pag-antiron na so tamok yan na pumbuya labada aya maknan yan na ipalabada sa lawas yan nagyaw kutwa katay din inimbero kaya nagusubagriyan na ini pangarasin yan nagyutim niya baloya paribato o pamana kakipindot yan sa diyang kutwa pitkumanan amadalong akas kanara ayam yan pero isa ko mga ulama sa dunia natigiran idha qata al-ittisalu bainaka wa bain Allah faqad qata as-sa'adatu an hayatika kulliha
andidni kaputul sumpat ani wa uswalla namata an ayat na miya putul na sudin so kadan deno kamapi an kakaukawi aguyag ka. So Fir'aun ay inusuran o kadatuyan na taman sa miyaki simbak orian o kaya nilidinyan sa gandaralis kung mga Bani Israel ang mga pagitaw niyan. So karon ay pianut puno Quran at gano'n Allah sa kakawasaan wa ataynahu minal kunuzi ma'in na mafatihahu latanu bil usbah piyakambulan na meron. So matutong ko pa kakawasaan si ikulupa taman sa sumanga kunsi o mga kahyan na di ka kanawpit o pulo ang mga unta. Anton ay kiakiran kumasaw karon si ko kaya pakiputulayan ko Allah mapias sungaran yan nagbon nga nagutiyap mas. So ay katimbulian na antun ni sumanos siya na mapukas ukat na niya na tumaki abon lumimbol yaringay na iman po nagina ni mala aawid akal aad na kato nakakagi sa subangan na alungan tidak na jelibi na mutu na jelibi na gumabi na jelibi Allahu Akbar. Alungan po ada una ulam mo agalaton ada dalaga apira kalala na kwarta ubang kaon aluya su agama kami nilitag humatanin ay puno ba aya luwin akaw na suka patay tigin ino kad nakipigasiya siya kaya nga po mapipikira ka tumitor ka kaya ki akataon niya nun nabadayon sa dayon na suraya kabug nata ka amanaw uwid na di niya nakataon na ayaw upisa data niya nagyang kaya mas sarangaw at tinukaan suwala na su miyakaw magyang kay aramadan nakagito o pagkabagar niya susubataan urip na gusuwa pamimikiran ng kama ng kutwa ibarat so Asya dahil po Fir'aun nasawaw sang kutwa kaya pakabagar po yung pataan nila na gusuwa na ayak kailan yan o sisirungan yan amami sa kapaginataw na da makatimbang sang putwa papakarnita piyarabihan yan suda wato Musa alaihi salam sa bilagyan si karuman yan na piyakasagad sa karasayan na kahinaan karuman yan aso Fir'aun sa daa oras aban yan di pakapagdaka na aba yuto Allahu Akbar taman sa dinian indeligan kaubak kalau na mautayan so la ilaha illallah nasabab sa kagya attitude na suminap kurahasyan yan na taman sa ayan mautayan na sunapas yan na tutalibulang kung so la ilaha illallah kung puso yan ayak-ayak po sa nung na tinimo Fir'aun sa mga tao sa Masar na inibitad su Asya sa daang Iran inikatan sumbala ini nagusumbala baru kanian napiyakit pagagaw sang puta mga alaakuda nasisagyaw kutwa kakupakad na lawas yan napiyang ninyang kuwala ang kuta minidakit sa suratul tahrim antun utwa surah wa suratul tahrim rabbibni li'indaka baytan fil jannah ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ina ukad nang kuatigin nang bulay na kung kasawalaya ka na maranir ka iko surga lidasan akong kung kabinasaan o Fir'aun ako so kabinasaan o mga pagtaw niyan ang mga darwaka nasangkot wa kakalawas yan napiyak ilayro nuwalla ang kutwa katanos na kusukata idang kuta turugan yan na miyabaliw pa sobrapan sa anesthesia adan yan naman kadamagi ang kutwa kaya pakambulablag alawas yan na ayam niya tagon nagyang kutwa kasusunor kapipiya ginawa na makakakala sa kapapandangaw kay lain yan sang kutwa katano sang kutwa turugan yan at tulusan yan na miya kagiraw so Fir'aun na pumuli so Asya apong ba't dengan nakarami mo pa nga kakakalawas yan na gudin sisinga di niya nakatawan na biya minisampay sa kuta lagi niya nakatibumpia kakilisaw sa kuta ko yan patairan na gusuan ba ayat pa kay si endem yan tagusu Fir'aun kung kada sumpat nila na gusuan la na kaya sobraan niya na sumulad at tamaniman to na makukuat yaman subang kain niya sang tamat hati sa masa
Kata buruak na mak na nina bener yang penegak pamicitan. Yan. Ayat kedua nagyang kai Ramadan. Na ulan-ulan na ang bulungan niyan so kasasanaat o pagtaw ng bulungan niya nagyang kuto kasusugat tira na malak kahirwaraan ko diyan kay isa-isa sa pakipagnawan niyang kira ng kuto kay isa-isa kuon kumisi sa siran sa kagadampot tandayo saulan so mga kawasak kira na so mga misking kiran na misi sa upamanak kagadam ko kapagungos na gusto kirara so kawaw na gusto kadaabag kaan umanisa na magdamian sumasakit na magdamo diyan. Okay, na dinin maad nagyang kanan akay siya sa taman sa lima kamu ay nagyang kayapat sarat na upukan ron na tumanod at padaw ko ron mga tumatanod na paganayron na maad nagyang utwa kap mamaapa dinandin so kasi sabara andawan o Ramadan ayat pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam na uwad na po kaw may sa atawa pakipukun dawa sarka na ubakaw na may suwaswasa etero ang kana ana saimun ay di ako akini mamuwasa ay maanan yan na upama ka mga ito mga katero galabo kami ang kaura asara kaya upama na dakakaspoy o panukyaspoy ka na asara kaya tigir ka na mata na bantukan na kautusang kapakyam aping ako pagaling ka ay ganda ka upama ka suisa kaya nga di siya sabara na kung di mamapa ay tama ng mga day akape para sangkot wakapagpugin ng tawiran maapaswin aguswama na maapaso tutungan na yan mag-ariari sisiringan na isa kay kakagya aino kamapi so manusia kada amiad na manusia batarutok ad abanian sungkap na gud apawing yan ad nakatiro mga wangan ko mga Arab at yan man talaba akham bila aibin bakhya bila khillahu sattawa ayap ipapantunya na lubaan niya na bulay ko yan na daapawing yan nakatawan-tawan sa kanya na makapulimatawan ay siringan yan na daapawing yan kakagya so pagkanay naging ay gira nga di makatero sa pupo makasipa nagitunak na ba niya na pimbo nasamaw to na upama kaya lubang kaya pisingan na kaya pagkapada ka nagyang kutwa din upama na karibatan yan nayak-yakin so yan na pakabaling kasang kutwa puro apalaw taman saya po mawaliya siringan nakaw na mga amu mga tarabujaw gawin na di karoon makatigar na makapagpulit ka sa kanya na naka giyang manariyag yung kailagid ka manusia na sulimu wala na sinyan sibapun pos sa nakaw nakagay di ako pakatarotop na disiran mo pakatarotop na mapi akong ka na mapi yung kasiran naginanin wano Ramadan na ay ganda ako pamakaman isa na makapmamapa pikiran ka man so kaya maapi o Bilal po Abu Dhar sa kaya between yan nun sangaran Ibnu Sauda agi utusuan dengan ngaranyan kuni ku jahiliyah pun semasa ada pun Islam biak kagiraw ayat na Sauda hayawata umay temataw gitu suaranyan kuni ku bisaya amakapira din mapus ako mga patken nasukyan nagaw no Bilal na lagi daki umiyagum piyo puso yan sarat aginaw kay na okya tadman yan sumasa sa kanya na dati pantagyan ipunong yan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam nami akagiraw sa Rasulullah ko Abu Dhar mataan na dakap nakiawa ko jahiliyah enong kambutun ko Bilal suan dengan ngaranyan panganikaw na sarila kaudikan yan rilai nakasakatang kanyan sa mga namawri niyakatan sa Abu Dhar sumiyong ko Bilal lagi tayo pagdaroon at itatampulilid sumangalo si isang kaayag esyan sa kapungkuro o kyan apok kumangani sarila maapsi ko Bilal minisalo ako aki at tigyan narilay ako ka sa uba ayaw aw paman nakakarilayan karakan na kada po ang nakaagisakan sa giyang kailupa nadapo yung ka sa ini tadi nagiyang kaagisyan na tigyan na hay Bilal nadapo yung ka sa balaunay na kamanga nakakagisubunta na bunsalo sa pangihilay no Allah why namiyak karag sumambuong kutan o Bilal
Kinami apanakan sakahay pagari ko nami akang kasasiran na umelo tang kadiran di kang kinain nakapugariya. Ay gid ako pamakay man tunagina ni Maulaw na uman isa ng kapalyan sa pagit. Na ayat to sa upama na dautang subulong Ramadan upama kawag pamutar. Na amay ka moma sa gumanat na dito na maalin kamakabulog tatong na pandarisay kadang nakakaramu madarisay. Nama pa yung madarisay na piso sa lagong isa din daw na tatong na kanugyan na. Mata. Yan na. Pikirang ka man Sumaymon bin Mahran ay sanan kung mga amir ko oriyan o mga sahaba. Dalawa niya naging kaya kadima. Di siya yan sa tingin na gagang at tingin naman na napakakanako ka kami ang tumak. Gagang kaya ba nagunyan na iyawid yung kaya tabaka pagnat niyan ko dato. Gua may susu nga ba na kaya tatang anang kaya tabaka sa ulo yak to miya puto niyan na miya ududun so sawa wag tulangan tama na matatawo ko tabak miya kang budno ta para dia. Lagi dumi lagi wa tabutan ya. Na dito patero na lagi mamputa pa sa buti ba iyo. Nami ang kagirawa wal kazimin al-ghayz wal 'afina 'anil nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Dia ti nagi mutakat pero wala agi ang puta pag-apas no wala ang mga tao dapat kagangkaliran sa mga ganiran. Tigang kutwa dato naging binakan na surarang itakan. Wala 'afina 'anil nas natigan ni apa nakan saka. Wallahu yuhibbul muhsinin. Suta na pagubay aniyan sa kipipiyopya. Tigan na nabi liyakan sakad na mapi ataw piya kamaran juga akan saka. Pupatong bubari yung sungkat na dito na bakuro ko pamanana. Ada bang kasrit. Nah, yun ayat ay kadu agarangan yan. Na maad nagyang kutwa kakakalimuan. Ayakatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na sadin sa tao apakadalkas niya sa Imam Wasa. Namiyak niya na subalas alakidid no imbalas ng kutawa piyakat yung kasya. Paganda ang Ramadan sa kapangalimu. Paganda ang kanyan sa kapangapadi. Irhamu man fil ardi irhamukum man fis sama. O kapadi niyo sumatampar ko lupa taman sa binatang na ikapadikan o matatampar ko langit aswang. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na taman ko mga binatang na piyangisanan yan so kapapiyap pero nabusukik pangaling kagawno. Miya kaysa na adnaon ta apapantakan niyan sa Rasulullah. Kagi makubay ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na iniubay niya na mudulian sa tangilaw Nabi. Na miya titiyak mo ano Nabi sa tangilaw niyan sa taman sa pirares na nalo ang kutaunta. Penutulo niya nun ang kutwa kirko na di niya nun ibigay sa kabunarya. Di niya nun antun ay ni dinyang pakasirangan nagudi niya na pakainom man piya nagupagyawi na niya nun sudi niya nagkabuog oriyan niya nagubinira sunabi anta ay untasi na inituro ira nagyang kutwa mama naging kuapit pero piano na uding kaini tunay sa kabnar nami pumbakatad na akan kasalungan na mo. Na malo na kaman pamimigyan o pamakagiyong kunto matatag sa utay sa kagad na di ka kalimuan. Di ka kapadiay. Sa taman sa gagawin niyan sa ginawa niyan nagitod di gagawin niyan kapadiyan. Allahu Akbar. Wallahi la yu'minu man bata syab'anan wa jaruhu jaw'anin wa huwa ya'lam. Miyagibit na din na sunabi. Sa dako na paratayaw tawat tuturugan. Amo sugup piya na sos ciringan niyan nada makalulud nada makagabiya kato niyan nada bahiran ng tidak panganan. Aya kami tuturo to nakapangapdi. Idza tabakhta marakatan fa akthir ma'aha wa ta'ahad ila jiranik. Igira ki atigian at tumininda ka sa sada napakalaing kay sawaw na inauna saretin kaun sa mga siringan at atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyang ka na nakaadno ka pangalimu na pagkilo agan nagyang kutwa pagingod pagkilo agan siya nakapagpakaw makiran sulim wallah arrahimuna yarhamuhumur rahman giyang kutwa mga tawaad na kapadiyan ad nagdamian kumasak ito pagarinyan ni kalimu makalimu na suwallah
Pagpanda pateng kaman so di imbu alas sa malong yang kota pabrik ka malong na aya kuman arar natan apakah sulok usate mana malong nasa katawa-taw. Okay, nasabab sa kagiging kutan dero lupa na sisikiran so kakapdi ang so kakalimo ay na igira amang nanungko na pagkamin sirano. Ang kaino to na al-mutarahimu fil adyaki aw sa'ulahum so kung suli ka kalimo ay na matagos siran ako magagutadar pa na alu agis siran samul khiyata inda al-ahbabi maydanun sudar pa lagi do paswaragum na makaluntan on sa mga tao di giginawa ay na mawala lama-lama. Allahu Akbar. Inumi amin lagi ang kutan dero do pasang kutamalong kakagia paka kikimpo niya ki utuwagan niya sa tuwing na ira na sulak kakaw na kumikimpo mampuang kutay na ira na miyamin siranon na yung maanan niyan na uman isa na miyak dungyan supdin sa giyang kutwa katang gawag giyang kutwa musi di siran di ginawa so mga ansara o so mga muhajirin niyang gulaw laa masusugat o siran na sikot nasa timanawlo kambing na palaya din miya kailib sang kutwa siran na sinisiringan na dit na bon miya karaw mamalapa kakagya kataw niya na kinanglanos siringan yan napiyak ka adi din yan so siringan yan sanayin ulan yan kasuhin asar akasuwa ng pasiringan yan sa taman sa iya tutug na miya kambalingan sulwa kambing sang kutwa ganyan naandun nakikad ang kananaw pa ma nakakakalimu ay kita pero nasi udah berpunyai cula sangka sumberan. Ayah kita kasih kayak purpis. Ada ke tu nak ayam ada kayak purpis lagi yang kutua bebudu dah so sama ya nak adinian kelengan. Ada ke amiasi akan nunalokos. Akagi ilay niya lagi yang kaya tilirian na dua wati. Naguro okian din nakakagi mia ngutang sa ini sukay niyan sa kinisampay niyan sa landbang sa maraw. Mia puripison so purpisian. Naging kayakiyang bakuita. Allahu Akbar. Na ayak kalilid. Na uad na miyosang adi kelengan niya ki utwa bariun na gitu. Tinabagin yun ng mga bakuita. Askan yan ni kumukuwaw. Namata ko rin na yapilay. Nasa idlip punutula sa kapsumbrand. Nasa kami ang mga bakuit na dar kami ron. Na aya mimbulay bakuit naso upamana malatara bucaw sa dalumay nukari panganin sa adira nakatukawan sabab sang kutwa kapagkan ang kutwa sa lataginawa kami ada ang kutwa kakakalimu ay napigin na nagi ang kutwa kadaklan kesimpitan na kadutwa ya maknan yan nasarata kakit nagi ang kutwa kay sesa kaupama kakakalimu ay sumanga tao na mamapasiran na kasi sa warasiran na yamaknan niya na miyaad ng kutwa kay sesa gitu subagro mga muslim. Aya ikatlo asarata nagyang kutwa kay sesa na maad na ki ang kutwa kasi sila na makaparatiya kasada ang makapararata maamay kauman isa na sila niya supag. O man isa napakapararagatan niyan supag rin yan. O man isa nadadawagan yan sa laudaw paruso pagarin yan na upamakamay tubo digyan na piyak ang bayabay akan sakadin sa ikidi ang kaun asara di kamakaliw kula malamaw agama nasisang kutwa kaya silang kaman ko pagarin ka nagyuto dun kaya sugu ang kaun sa sila akong kanaguin ng akong kakagiyang kutwa tawa sumilar ka na mata na kasila na kamabunagugpugadatan ka Nagiti kakad nagyang kutwa anto na abay ni kaysa isa amay kasi sila yung kutwa uman isa o pamana mapadalam sang kutwa hindi darudupa na ba hindi kay makapagirunuta siran na disiran din makang gunata o tandayo kawiyag biyagira na ulaw laki anano mga lukas tanong ang kanakasi sila ay maanan niyan na usati mambu karabaw na sa timambu kaya pananaroon na miya paro giraad na pangaroma at taman so pagawang ko sirangan anuganding kada sa timana karabaw na makatindigang kutwa sa opa man na pagkunutan ni tangga ko mga bai
nasasati mana panlaruan na yaman niyan na ini selairanum sa tingnan na ikaw yung tanu kakabagakan tanu sa iyagi ang kananabai. Minyagadam umanisa aad na lamalamuno pediyo. Ay tama nakakit ng uta kay sa nagina na mga anduan na Ramadan na ayak ya ikapat na maad nagyang uta. Maad ng kutwa ano gunoy sa kupdiyan pagunguan niya sopdin panganugunan niya sopdin sa di niya nagtudan sa giyang kutwa marang kamalik padis. Di niya nagtudan sa pagarinan sa giyang kutwa ya makna niya na masimpita masa. Inyang karawan tumalikod supdin si kumargen ay gada kay manto adna keto na ka apag gadag niya kenegyan na di ka pakaparguy pagarinian ko kalilit tubian ko masiko ta kapag inataw naman yan di mga adam pa na kay gana sudin sumpal alo kasyan etitwet tada nagyang kuta masimpita masa naman yan na di mga ino di inangin na sa kanyan na lawlam kaadnaw pama na gaganyan o pamakapadyan dan utuwa ang kutaoy da kadumpal ang lokasya. Naya kadakleman to rin at tinutungad minsan. Ay kadakleman to ang bata-bataa amyada ang kutwa siyap namyada ang kutwaw. Nagupo ang gina ni Maulawla namyakandun. So kapag intaw ko kawiyag binatang amapyabad na piyagdasan at tarabusaw so pediyan si amayan si watayan, si karumanian, na tialikudan niyan sa dit na labutian. Nagina ni sabab, agyang kayagunan ng uwagamatano na asarat tito mo kitong sa Muslim, na sobrapan sa papanakirurusuin ko kata idakip kita di agyang kutabtad. Na andin ni sumanga subhanahu Allah na makasilay kulalan yan, lagi di sambayang, ni sambayang kasaluhur, abad na alasdis, na anto na imbutusang utaluhur ka. Miya mo sa kaamata gabadno pamana sabad o di na piya kalapas ka kasi ka ko sawal na sulang-ulang ano suwan wala na ad na mga tuwangain o pamakabat tuwanga lagi dagi ang kaya jihad innama syara Allahu al-jihada difa'an anil watan wa an dima'il muslimina wa amwalihim wa a'radihim diyang kaya jihad na ayakini sugunun wala na linding kuing do mga muslim na linding kurungu mga muslim niya o mga muslim na linding ko patimut tamo kano mga muslim na linding si kumaratabat na gusukab na mga muslim na gupo na madaang kupaw na adna punjingad aba piya miya rokro kada lamayngad na miya graso madaklataw na miya gumbiumbi so patimut tamukan na pon sang kutakid ang kuta ano gunagugiyang kuta o si ko pagrinian nagiti kini tadi niyan sa giyang kuta kini tikurunian ko paninindigan nada amin isupat yan nakamapian arwar sa kiapak antiurian adi kelipatan si ikong gotusan ragun na lumindung tanok wala ubat tanuanan ay makna niyan na kau kita peruman adem mana mga tao ayap mana tutudan yan na supabilo ada lemay nami sampura kagi yang kaya mga pipi atau na disya madak laki imanto ay isa ka kuman isa ka pamilya da siran di makatutuna sa dikataon wisawan demi atau busuk dia no karya Naginan so pantagun ko kapaging da kinanglan na maad nagyang kanan apata sarat kap mamapa kakakalimuay kasisilaya gugyang kanakap pamagungwa na andun ni kaadna na namiyati man nagyang kutwa kay saysa miyati man so kapaging da ginan ni mga muslim kaandun di kay saysayran nagyutod di kaya pagnawiran ubugriran bantu baniran nagusumanangiran makapumbalingang kiran suandang abantu baniran o kababaliran arimaw ay kaasam agiyang kayo pamanalewal sama na yan ay ibigtugutan o mga sarwang na mga tao-tao na kituturugan na kamaada so kay isa-isa innal muslimina fi hadal asri naimun mataan na so mga muslim sang kaiyamasa na kituturugin siran panganapan siran at turug o way datigyan na di tanuliliwatan amat-amataan asot tuturugin na adam umasa na po kanaw ito mahuwag yung urumi ang utaturugin sa kapisigyan katawan nila na andun ni kay sa mga muslim na mapian to na iso aniran nakitugiran sa ginoyran akakas kaluluwiran kumanang Islam amay kamatanas mga muslim na masatiman sira diat tiro yakin niya Zuhair Samuel aistanan ko mga Yahudi mga mustashrik idha tahada al-muslimuna fi imratoriya islamiyya
am kana ayusbihu la'natan 'ala al-yahudi wan nasara. Andud ni mau masumasa may isa sumanga muslim ko tindig wa gamairan. Na miapa kaya siran na bului siran na murka o mga Yahudi o sumanga Nasrani. Kakagi sumanga muslim na ipon na sa inyo ngay na andud ni kay siran ay tikuriran sumarat tabatiran na gusto pa pikiran na agot on anasyon kung di abanyan siran ba. Imma baku mutafarriqin fa innahum yuzilluna bila quwwati wala ta'thir. When andud na tiyan ka pamagawiran sa alungan kamasagong para kasiran. Namin semua kesiran aku pada bagar na kusupad rarat na kembali sirana lagi bura-bura sang putu ada nawa badin madaka dan ada bayaran ke pantas. Nagi sebab magagdam tanwag yang kaya apakah senang dia lang-lang pun kowe maknanian nak yas sedep menang tanu ko biada. Kay saysa me kaumang kay Ramadan kapumbermi tanunian sang kaya 10 20 Agustia wai sa taman sa magdam tanu so kapan na kini sugu wagamat tanu san ko kapag isa-isa ay dapat yun o aki ibarat na makapalagi po sa may isa-isa so isa kawalay na makatutugulin ako sisilingan na nambuli so isa ka barangay may isa-isa na isa ka munisipyo may isa-isa na pumbuli sira na rawatan adimin dila ay tutulang kiran kumawatan na marani na pakararat nagupakasumo kung mga padamangingat na umagiti ka sababi saya maknanian nakapakapag na mga Muslim pikiran ka man o paganaw diyan kay abangin sa muro sama magapasiran ko gamairan na magapasiran si Allah so aki sa mga lukas tanong kakagidinan kupa kayo ba pakalipati kasukon sutawa kalipatan niyan sukulan niyan na dinyan dinumatuon ni pagantapan niya so aki sa mga lukas tanong namin ito sila ni bilangan na malumay sira ni Bagri. Kenapa sira tuminiwan-tiwan ni Sandiata? May to sira ni Sabut, kaayakan ni pikiran, na ayaw pagkabatiyan na mga orang sa mga darangan. Ayaw mga ulama kiran, ayaw taman na makabatiya sa barjanji, barsin itiktan. Nakagya sisikiran sundawan Ramadan na kay Saysa. Di sira na pagkatalik kuda ko kawya kakapatay, kaya tindikiran na barami kibayaan na limutawan sa bansa, na kana uba matag aya lumi upakiran na makagaganat sa Luzon na gusabi sayas ka aya din alumi upa nagugumi upa takiran na sunod sa mga superior sa dunia makapupun sa giyang kanan aandalo sa Maghrib yang kana mga Espanyol di Amerika ako giyang kana upamana ay sa mabudura pagitaw sa dunia giyang Japan oy na upamakakabuhi na pilibalibangan niran sa mga lukastan nabasiran nila pagkraba, basiran nila sangkop, kakagi sisikiran ni sumugal, ginan sukay sa isa, di sila nagpunggaganap. Pamimikiran ang kaman, pamakabatan na makatutuna sa alawan na mauriya, di tanot na ibinisiran. Umiraw sila na mata ang kanod na kiad mga ukudi na sisir kano sa mga doktor na mga ulama na mga hapis na mga engineer na langwan na ilam na sisirkan. Nadakan ng mga kamaragi ka ay ang pinipus gawa yun na sumanga tawa sumiyang kupo dami sangkupi giya man na real so na kung giya bises na ino siya nabituan sa mga Pilipino kakagya ang mga bises yan ni King Philip Dasigan so mga lokas tanong na taman sa mga mga kubur sila na dairan din amin na dairan tarima ubay sa mga Pilipino na ay kada kami kagumiraw sila na dakad na kaya kamaradika sa kaya pangarasir kanu o sumiyang ko dami sangkupi Allahu Akbar walillahi naginan o kapag namitan wag yung kaya kapag isa na insya Allah nakili tanong tabang wala tanto mamis kapag pinataw tanong siku pamana mga darpatan na ay katalo agarangan amin italing mo Ramadan panganinta aditan wa ay kalipatan na miuman anda nga mga gugudan ng mga gurutan nas Ramadan na pagumpian niyan supi sa katawan sa kipupantag niyan wallah
sampulungan Ramadan sumababaloya panyakit amatatag si kupisa katawan apanyakit tanah na taman sa dikabulungan na binas sa din sukapag pagintao manusia na anto na panyakit guan na nadadapo asakit naginan so panyakit sadar mo ayat na sesasak na sunturunan ori penagusuallah anda kakadem bahasa isaulo kalagi duduk di itu tempat aku pusu ayat malam bulungan Ramadan na sumasulan kakagi mata na sumanusia na mapika pakatila kanyan o mapayagian na ulinyan kabulungi sumasulan yan at na masanang kumawang utwa tiku pumana matatagusang kutaputugan andin na kay kakinang kinamumasa na ayaki ang gumukupi siya katawan na salin sabun talang kaya masulan yan para kaya kasi nagiti sabab aso Ramadan nagi pagumpian niya nagi ang kaya masulan ng kaya manusia man aslaha sariratahu aslahallahu ala niyatahu sa konsataw aumpian yan sumasulan yan na pagumpian wallah sumapayag yan andin nigiyang kaya puso na ayang ginupon na sumabayasi ko akira napakipalad na kaumpan sa dunia kasalama-laman yan na din yan tarimaan amay kabaumataan ayam apakaubayan na sualungan yan amaw Abdullah bin Khuzafa as-Sahmi si kumasaw amiril mu'minin na sa Umar ko kaya gubatan yan si isa Faris o si isa Rome sa kana Palestine Miyabiyag sa kanya ng mga sundurya kiniya Kaisar at matunilan sa Caesar. Nakagi ang makatindig siya kini Abdullah sa danga o Kaisar na ayapito o Kaisar. Tingnan na Abdullah kataw na kansa. Na wat tigyan no tarima ang kayain dulo na kanaraka nampuli na kanagiyang kayaro na impugya kanaraka. Naso kada to aguso tamokon na si isating ko nga palad ka. Tiginaan to na dulo na karakan. Natigin na asaramawa ka. Ko Islam, kambulingan ka kung anda nga pakaasal ka, ko kababaluin ka. Ang musrik, napiyakin buhay na kanakagiyang kaya sa upak sa rumi. Nasa kanyan, so Abdullah, adin amay tong kupuso yan, adar po ang dunia kapalayadin, ayami po punoon na so akira. Ayak ini sumbagyan, tiyak ini Kaisar, nagtiyan, at so sanggibo bangkaw amiskan kula sa kanda ayakot timun adi sabab kumada po Islam sa saprak mata sabab sa kanya agyang kutapuso yan at dito maliwanag abot na tagumpya na minit mo sa agyang kaayak kang tamasa kikinang kinamamasa na ayak gumimaw nagyang puto at dito bata kang kutapuso yan Allahu Akbar walillahi nabet na din di pumanaro saya maknanian nangaran. Naigala kasangko po mga tunganay tano at tumitiko sa malita panaguntaman ka. Basta ni kapita kagabi na tungod nga likod yan ang Quran sa katupan at kasangko po kong mga ribuay sa tano dumatay mga uyak sa kipipag ano kong paligid. Makatuko ka na misilin pa to na miyakata na sa malakang niya na sumasalog na ito yes kamiyak ako sa pulo ang ultima na armak na pigwasan yan sa paninibigyan ka. Kagigyan ko tapuso yan ayami lalakon na dili. Miyakaw mas Ramadan ka pagumpiyan niya nagyang ka iya masulan ang kaya manusia ka. Udi kaumpiya ina inaon. Duan yan. Kaya maanan yan na duan yan. So manusia amay ka di kaumpiya nagyang ka iya masulan yan. Na. Magyadi maluy tanuron sa dikupiratiman kakayat gilay na kanaging kaya oras na dapat na ipagalas di sila ari doktoro sa at tala nakapanyakit sa giyang kaya puso na subito ng mga lokos tano sa napsuhawa nagyagi-agi ang kaya nga ang kaya manusia na odi kabulungi na ayakiran ko manusia na kapakakambuman kapakadangkalang kapakasindi
sada putusan. Oh. Yang kaya nga natimon sulimang katawa mga mam apalaya din biya ka sa ikawi. Na mabugur susati manananga. Ayat itu Nabi sallallahu alaihi wasallam natigana law kana libni adam wadiyan min dhahabin labtagha ay yakuna thalithan wa la yamla'u jawfa ibn adam illa turab. Begampan sa manusia sa dua kabalintad ang ulawan. Na mapintingan-tingan niya na ububukat talo kabalintad. Ay maana niya na pantar na kaagiyang kaayapiku. Na iraki sa kau nakalanuga sa pantar, na iraki sa kau menang pamana walas na pantar, na palayan na puno na bulawan, na di puno to pakapuno sa kutuan nga, na pamimikiran ng kakon, kakanaw to 5,000 mamaang kutuan bulawan na tulaw ka municipality ako lagyan na. Wala yung laujaw pa pino Adam illa turab na ayaw akakesampurna o kawaya o na amay. Kamakatakilid siya diyang puta may ito ang pangba at ang pinanong ni imamag diyang puta manusia. Oh. Diyang kaya Ramadan kung kang bulungin niya ng kuna nga nakanaba niya ng bumuaso na nga sa ganyan tiratid ako ang kadinsan nga kadi. Kamati asipat so kapakang nga ako na nga. Yada'una rabbahum khawfa wa tama'a. Pisimba nila na sukad na niran. Sakala kakwalla agun nga amya kalala sang kutabalas wallah. Ino kaman di pamuasa kakagiya masisiri ka ang kuto pumanabalas wallah. Na baka kadakali sang kuta mga midadari. Nasa kamabu na ubaka muli putri mamutri. Na aya ka pa kadisgrasya giyang kanan anunga na ububun na aya masangurian na sudunia. Kaaya kala ingari ununga na mala ingang adi giyang kuta madalam alandu. Nasununya na lagi lupa ulog na kau nalu-alu ako. Oh, ang giraw asuraki naraki din nasuraka narakipan naskapan na narakipan. Suwan bangas. Miya kau masuramadan kau pamakaba miya bariun sungagi ang kaya nga napakatiulinan sa pakasangaran ko akhirah. Rakaat al-fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sambo yang sunnah kuna ano sunna malaya raga di dunia. Pakang nga ang kadin sunnah ka ko mga simba ko Allah. Kaswalla na dipendura ko kapasadan ko kimpian yan ko balasya. Allahu akbar walillahi alhamd. Pikiran ka man ang kutwa sa katawa mamaas kaniya ni murid puriya. Wakauan ko naraka amuri puriya pa surgaan. Rajulun yakhruju minan nari habwan. Sakato mamaayak-yak pa kaganatian ko naraka na badibo po kadula masuk ko en suluwati. Kagi makaw makupinto ano surga napikir unwallah tingina ya abdi udkhulil jannah. Sudah dekat na kaysa surga. Naabot na titindig ko pinto ano surga na di sulit. Adi pa nagkasong. Ayan isumbukin natin na ya Rab atadhaka ya Rab laqad akhadhu akhdati wa nazalu manazilahum. Ya Allah atigen nabi ko sulod sa surga kami akwairan su umuniran nakukiadar paaniran sumangadar pairan nadid namialam baraknon ya ko din sulod sa surga. Bukan dari tomrano. Jika nasa kanubu kay sudah masuk kadita nubu mamaya surga. Ayat piturun wala natin na ya abdi atarda an takuna laka mithlu dunya ay oripong ko na ino ubaya ka aya ibuyak ka naraka akas turga na lagja ka na dunya Allah tingin na ya Rab atadhaku bi wa taskharu bi wa anta rabbul alamin ya Allah at bigyan na kukuan akong anto na ini isu-isu na kukukuan akong kakayad andem ya patot sa kanaman subaradu sa amuri puriya piya kaliyaw ka kunaraka na pagan sa bayan ayak kalayan na sa dunia ayam ananian na dito kesang kaya pamikiran niya no berbagi sa lagi sa kadaw dunia ayat pitirun wala natiyan
innalaka mithlu dunya wa asyrat amsalha. Aya impu gaya kanraka nakasurgaan na lagi di sa kalau dunia nagsuso 10 ang mga lagi diyan 10 agwisa a dunia a impu gaya kumuri-puri ikan kasurgaan wa dzalika adna ahlul jannati manzila. Napakanggungan kanang kay anang aka sad sa kalaya ning hari napakanggungan ang kaamay kasipak anta pangalungan na mauri napanadaka ka din sebenar, napanasbi ka din sebenar, napanahajud ka din sebenar, napangalim mo ka din sebenar, ka insyaallah ang kadin kalalai ku balas wallah. Inna fil jannati mi'ata darajatan a'addaha Allahu al-mujahid a'addaha Allahu lil mujahidin fi sabilihi ma baina darajatayn kama baina as-samai wal ard mata anas wallah na adun impugaynian kung yang asasahid sa lalang wallah gitu sumyanalan kubatalo sariun dunan sa tumuan sa alay kalimatillah paninindig ko ingad na paninindig ko agama na paninindig ko pagtaw na sumaratabat mabatos pangkat kasurgan ayap pagalitan umanigo no pangkat na lagi pagalitan no dunia au pagalitan no langit ag sulupa sa mauto na yamakna niyan na magatos a dunia a impugenian kumya sahid sa lalang wallah. Pakanggangan ka din sunang aka asara si anta pakalungan na mo rin na pakanggangan ka din bupo na mabangkirin kamapukas o kapakaadap yan sa lungan na mo rin kasi makaadap sa dunia nagkesua ka supila ang matonyan sulagi dutuli na gula na tinay sinaraya man akakawasaan. Takini baad na gagla po na nagula na adna sasako nagula agururan sa trailer gula o si makasunga pila oto sa negro sa dudun so pabrika agula na banda kay makatikalidaw mata niya. Diyan ko tuwa tawasin niya kasangor sunuayan sa dunia na ayaw isugot niya na mala na sa dunia na dinian katawan na ayak kaya pakaraya daw nabi ko dunia na tiga naman dunia fil akhirah illa mithla ay yaj'al ahadukum usbahu fil yam daapantag ko dunia sa ko akhirah inunta na lagi isar kanwa sutin duro yan na isalagyan na kurabat nasa minira masunay boto miya pakadok sa sarili natimoon nagyutuso ka daw dunia Giyuto so kadat, nagyuto so dular, nagyuto so munti, nagasuli na nalangon tamana, maadong ko dunia na ayaw po pantagyan na lagi daw ko to igamin ni ramas ko tinduro. Naso kaluda na law talanda pada kataman ibalangan yan. Nakuda kataman isin pwede na ang puta kadalmian na gito'y kaibaratan o kakawasaan sa alungan na mauri. Kakayam niya ribatang kutuan nga kaayam niya pandagyan nga sa dunia na ayam niya kuwan yan. Nagyang putwa isa ki alayaw no nabi na da makatimbang sa dunia sa kalaikipantak kusalat apapakarnipa. Niya kau mas Ramadan kau pamakabamalo mo bangkir ng agyang putwa ng aka na ipagulitian piyupya sa pakasarang pangan ko akira kaan malak kubati ang ayah ko Quran asi ko upama na umalis at manabatang nasapun ang mga hasanat abalas yan. Nakagi minipantag ulan-ulan na Ramadan, nakikskad ni matao. Allahu Akbar. Nga. Diyan na din bulungan lagi ang kanan Ramadan, agi ang kaiyan nga ang kaiyan manusia. Aya ikadua apan niya kita mapapadalam sa diyang kaiyan puso. Na dunaki agi ang kanan na marata pangantap. So uzon maknan niya na inantap ka so pedagas sa marata niya ka nagaga sa tutulan na daw ka na pangamad nagyanigan ni ka na lini ka so pagaring ka na diyanan ka pakay timbulong tasang kutawag iya miyang pulaw lako miyang un amasa o para matimbudag yung kanan akapangantap sa limapya yang kutuan diro lupa ako pa na miya katupi na kusirad na ibliwala sa murya tao sa lipasawlan ng kaiyabay.
na siya kada karari nada paru apia so kalalay manapit kabubayan niya na panganang kanadina nagkaprasamilay na ay panubayan niya na mabaw mataam ayat yalo kunan ayugyan natupa yang upo apat na ayat karbinian na sangkut wa masa nada apat sangkut wa darpa katatag ungkiran na miya taata apa mamay ni malubas apa lanadad na miya to niyan taman sali mangingis uwan di matatang suad na upaman aplon na ayam ya kadagyan na si isa damam na si Israno tumabalin sa Filastin nagunian na rin lalaga miya kasawla na ipilalagyan miya katoon sa 35 na apel miya lingkman sawlan kaya umiuman yan kidarudupa yan ay na umiyabay-abay ang kutabay uwi na asara upaman na miya baw niyan nilay niyan na miya kabulungod sang putwa magdamian aya awidun akan na din niya managkapraskuman nagibo din niya nun di kapagipua siko ikatalugo inaging kaya mama na pulalakaw na miya balakyan so anda nga pagidaan ni karuman niya na putoy sa apat na inantap yan sa si karuman yan na bigan niya sa apalang putwa anda nga pagidaan niya diya na pumalid na kiutwa babayan tila ka adi niya nakatawan na kera saya kan sa aplay ka ba kurong budak kada sa arimaw sagiyang kaya mo tanay lalag na o daniyan pangano bunia du kawa kana ina piya kita ka ani sa adong hisa mama matokar ka di bing gagaan maling napon sa kakukudir ng uta saytan niyan alin pangamad na ayak yan arusan yan nasukampilan niyan na din yan isi karuman yan liakut yan ang kaiyalid karuman yan namin ititiraw ko niyan ay marganon nakiyatin ilan yan naging kaya apala tatagun yan sa giyang kaiyabandi pamakasir kita no buyong enududian nabi nilang yan na inauda din umalis o 30 teman bilang yang perumahan na din umalin niyapang kaduko ginawa niya na niya kang gelebet sa gelebek kasaytan kadod na pangamat pun sang kutadang yan kakana kurata ginawa gusto panandit yan na piataw yan ang kutwa kiping ay nitiraw niya ang kikaruman yan na inipungsit yan sa putong yan niya tayo siya na pira-pira rin upaman nakiatan yan sa lima si karuman yan na si pagarin yan na suktungan na yan nakapon na sang kuta matag tutu upaman namin yan na danyan abada miya kaupas Ramadan ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin ayat kemudian na idiraki at namin raot rakaat tutul fatabayyanu ay pangamadang kaki kawang kabad na kambabay supagaring ka na makasibig ka sa uriyan miya kaumas Ramadan nagyunan ni mangan doon yan ay makna niyan na kapamagamada kagi amay kamada ang kanakap pamagamada na san pipo nagyang puta di mapi amapun ilaw yun nan aloy tanong yang kutwa hadith agi na ni sa amiyak kalala ang bulungan ng kay Ramadan kung geda-geda tanong nagina ni makatataling amala apa niya kita masusumartan sang kay amasa ay katur Nabi sallallahu alaihi wasallam natiyan innahu sayasibu ummati dawa'u qablakum at anak dia na kisuwat ka din sang kaya mga kaumakan sugdaman daon innahu yusibu qawmi da'un kana qablakum wa mata natigyan at isuwat ka din sang kaya ang mga umatakan sopanya kita miadin pagtaw miyaw na anyo natigyan na hay Rasulullah na anton opo mga panyakit natigyan na al-ashr wal-batar wat-tanafusu fid dunya wat-tahasud wat-tabaghud hatta yakunu al-baghyu
tumal harj. Ayaw tuwatingin na mga paniyakit na nagyang utwa kapagambu al-ashir kapagambu wal batar katakabur wat tanafusu fid dunya nakusudi kapagura-dura di dunia asan ini khalqu nabi so mga umatyan aku keud na tinang kutu at-tahasud andung kia wat tabaqut na bugyang kutu kararangita aginan din sukat tulaka oriannya nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam nak keudeng sudengke na umuadeng sumal akay rura nakaprehiduin miya kaum mas Ramadan bulungan niya nagyanan naditanud na nan usay kakana ubasi buta tampat saging kalupa bangin samuro kataman saging kaya mga Arab na maadnunanan nagyang kana mga panya kita mi aliw Nabi sallallahu alaihi wasallam agina na suda manamiya kaantiyor ko mga pagtaw at taman sa katatalog na mo naging kay umat Nabi sallallahu alaihi wasallam nadid na pananadayan akapagtugin na tawiran kalalayon din na simukat na kukayuraraan nagulalayon din na sanaat subetaniran sadid na agad kamayran kumami sa kapagitaw miya kaum agyan kay Ramadan ang bulungan niya nanan na ayong kano sa isat na mga nanang sa mata na terima wala sa Ramadan tan na may po sa Ramadan na suwit-wit yan pangangalawang tanong agina na sundo o niya nagusubulong yan na mataan amya kaprarad ko betadi tanong na umya kaprarad ko kawiyaw tanong miya baloy adi matatanong sang lambo kawiyaw tanong amay man kadin mo alin nakabud na miyang karso sa kita tanong ay man tuwakin adem penasok ya surdu Ramadan na yan kaya pakadaya mamunong sa tungan na yan hino karya na magapas tanok wala kasuma na rin so tuturugan na ikira dito kanaw na kedutin lagi abibunian na udip pa na makanaw na paloy anamatan yan udi kay nasilpi na sa tangila kailan yung manarya kaya pukora tanok wala piyakip po ko tanong niya kung mga ilaga tangila niya mga ititiragot na niya abubus at yan nadog nakipagnaw ngay amukulo mimpo kurot sa Marcelo kung niya kalagi sa pulurabon nakano ka po nataman naman ito napupukong tanong wala nagyaki ang kayaragaw na magdang tanong na mataan na daat kulong si arwar sa ambulingan tanong wag matano na magapas tanong wala wa anibu ila rabbikum aslimu la mulingang kanu ko kadna niyo magan sumagan na mulingang kanon na ko kanon bayurantang sugyanan wala santan wala sa ayatian tamana abalas sa ayat pipikiran niyo nagyang kutu hadith man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan fil jannah sadin sataw ayakaw kityan kulalan nasusang kupaderpa apagana nun ilmu ku agama na pulubudu wala sokato na niyan ulalan o surga na ino niyan di mato miyan nagyan kutuan di umano Ramadan na miyan nagyan na subalas na miya kapanaguntaman na kaya sabutan niyan o pumasok ipapantagin niyan kay karuman niyan na sirengan niyan na wata yan na mining ulalan yan di niyan na mato na sa mga midadari o pamakabay natin di niyan na mato ng kutu akakabaloy niyan ako terima mo o surga na ayah sampurna yan na ubatan upah kalilipati agyang kutwa katir Nabi sallallahu alaihi wasallam man da'a ila huda kana lahu ajruha wa ajru man amila biha salin sataw ayamang kuno na pamikiran yan galabakyan nasuturuan subalas so ikasusuat wala na miyak wala na subalas na gusto mga balas alagi imbalas o mga tao upamana miyaka okay to lagi-lagi ang yakyapi mo tanong si nasadar sa kya sa bapansi lagi-lagi ang kaya upamana pagaritan o laki niyo ay initibutan nayamak na niyan nasukya-sung tanong si nauman isa na miyakakuha sa balas na temo untan temo na subala sa ini bagay katan wala na timbangan na impugay sa iyang kaya pagaritan
Panganinta ko wala abad na priski wala samat ya akan kulawasan nagu pamikiran nagu rizkin wala saya maknanian natamu amit wakan si usurut akang gunaan o bakit daw nagu sumasa aku lumata semaun wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruh wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.